nga. Kaya wala naman sa muandar akong sakyanan. So, look at my hand. Ay, nag-pick up. Tracy ka pinakaload ka. Oh, lagi. Dili parkansi. Kayo mo 12 na siya, mo 12 ka na siya, parangitan mo 12 na siya. Kanawa na mo karga kay 12 ba yan yung baterya, 12 volts man eh. Ang sobra ng 12 volts, 12.50 ang sakto sa baterya, karga, parangitan o payo yung baterya, 12.50. Ya, ang sobra na mo na nang gikarga niya, gikan dito. Kaya mo naman siyang 3C, di ba? 13 kapin. O imo ning patyon, istiranta ni baterya. Ang baterya ni mo 12, bro na. Ito. Duha naman sa katuig lagi, palitanan na sa gini siya. Nakapanda na na. Ayan. Nice tayong mga kahoy, oh. For under the... Ay, bawang anak ka na to. Mo drop guys siya og 9 kapin, ipandar na to. It means, ang baterya mo isa. Kita na. Mo drop guys siya og 9. Benta na. Oh, 9 na. Diba ako na ginagawa na ito. Awa, pilay drop niya pag start na ko. 8 no, 8 no. It means, og once nga maabot siya, 9 to 8, paubos. Battery. Baterya problema. Okay. Para dito. Now, I know. 8, awa. Oh, 8.2. Kita ka? City galing? 7. Ano? Dapat lang, insakto gyud niya nga kuan. Pinaka-dropping niya, i-cranking niyo, mayo ang baterya, 11 din na siya. Hello! Nabot ako sa SM, but again, nagmekanika na ko kay ang akong sakyanan, wala man ako ipa-under gahapon. Dapat every 2 days ipa-under kay. Actually, ang battery ani, ilisanan, so since Sunday karon siguro by tomorrow, Monday, ako ni siya dalhon nga to sa shop 3G. 3G marketing man ko, inay 3G marketing man ko. So, palit ko battery kay base ako okay ra yung charging. So, since wala siya dagandagan, ang battery, the more nga way dagandagan, dali ra siya makuha. Sige ra siya kapuan. So, anyway, kani akong battery is almost 2 years na sa ni. So, naglabi ang walay dagandagan, naglabi lang ang parking ani. So, muna siyang naguba siya dayon. So, again, dirty akong hands. Kay, nagkuan sa ako. Then, as usual, na dito ang technician. So, that's it na ako sa SM. Mangumpra man ko. Na-change ako ang kuan. Together na ako ang akong sister-in-law. So, kung asan ako i-parking ang sakyanan, nagkuyog siya ng mangumpra kay sakay ra siya na ako. So, yun na lang. Ano at SM again. Ara ko agad dito. Yeah, market again. So, wala tao. Hello. Ayan, naabot ako. Karon pa may nauli ka naman pura na temporary sa Shell. But wala pa sila na umanong trabaho mo. Balik yapon ko nga to sa akong temporary parking. But unya lang hapon. Nananghid lang ko nga park sa kuliray. So, naabot ako. Wala na ako mag-video nga to. Kaya na ako'y kuyog. Kuyog na ako ang sister-in-law. Hala. Ako ang kuan.
akong anak. Pakuha ko diri. Bye! So, ayan. Nabot na akong kabalay. Nabot na dahil sa mga ito. Ayan. This one. 5 kilo. Then, palit ko og tissue. Okay, nahurot na ang tissue. Then, we have the joy. Big. Then, palit ko ang bread. Like that. And, this one. Kaya akong ganahan. Kaya dito. So, that's why kani akong girls at snack nila. And then, I have the tomatoes. Ay, mag-Korean. Vegetable paper for my noodles. After that, carrot. Then, patatas. Lemon. Alam ko ba yung fry? Yung anak ko dyan. Wala lang. Ano tayo ito? So, ada-ada ito patatas. Ayan, alagbatis. Ako na naman prakay. Tayo naman ko. Diba? So, ngayon ako. And then, I have the menudo sauce. Kaya akong gamitan for my menudo. Then, crispy fry. Sugar. Kaya magbuhat na sa milk. Ice cream with my ice cream. Okay. I have the Milo. Buat ganun. Naman ko i-condense. Okay, stop. So, I have the kamatis. Duhat ay kapatatas. Then, for my sinigang. I have the duha lang kaya natin ang stop. Thailand, natin ang stop. Also, tupaog. Kanilang sa then, of course, ang akong dipalit sa Pepsi. Galaxy Cake Rice Ball. Also si Rice Ball din. Ang namin garlic. Tapos ko mga kanin. Yan, sa akong kanin. Kanin. Isda. Buburon. Buburon sa kanya. Then, sa ako'y ready to cook. Ready to cook fried chicken. So, ready na niya siya. Ready na niya siya. Pwede higasan. And then, of course, apple wings. Wings. Shrimp. Boneless shrimp. And bacon cups. This is for Korean. Korean. So, ayan, bacon cups, kilo. And this. Ay. Tiyak. Tiyak. Atong kasayan, mga dagmay sa mga tiyak. Ayun, nabutangan itlog. Okay. So, ayan. That's all for today. Wala akong i-reserve. So, thank you for
for watching. Don't forget to comment, like, and subscribe my channel. Ayan. So, apil ka din, ha? Mo-apil ka? Diha, ikaw. Ayan. Diha lamang.